Hey guys, ngayon po gagawa tayo ng kilawin baka o Ilocano kilawin nga baka. Itong gagamitin natin liver and sirloin. So napakasimple lang po ito, pero it's my own version. So kailangan natin lemon, suka, sibuyas. Unang gagawin natin ay hugasan muna natin yung karne. Pag ako po kasi naghuhugas, gusto ko yung running water para dire-diretsong nagdi-drain lang yung tubig. I guess ako lang po, ewan ko lang sa iba, pero I prefer na ganyan yung running water. Hugas-hugas lang po tayo ng karne. So ito po yung liver or atay o dalim Ilocano. Hugasan din natin. Yung iba minsan iniihaw nila yata ito para medyo tumigas at mabango ng konti, pero this time raw. So lulutuin lang natin siya sa suka. You'll be surprised kasi pag naluto sa suka matamis siya. Tapos eto na, hiwain lang po natin siya ng maliliit. Kanya-kanyang style or diskarte po ng paghiwa. Ako, isang madali. Basta maliliit lang po yung hiwa. Okay lang. Depende na ako sa inyo kung paano gusto nyo hiwa. So ayan po, nahiwa na natin, lalagyan natin ng suka o ibababad ko lang siya sa suka. Gusto ko kasi itong dato puti kasi medyo mas matapang eh. Madaling maluto yung karne. So ibababad lang muna natin dyan, lagyan natin sa tabi. Tapos habang nakababad yung karne sa suka,
habang niluluto ng suka, maghiwa naman tayo ngayon na ng mga kailangan nating rekado. Ayan, sibuyas, luya, lemon. Alpak yung Iwayan lang ng maninipis yung sibuyas. So ito cilantro. Um, yung iba hindi naman kailangan lagyan ng cilantro gusto ko kasi yung cilantro, gusto ko yung lasa. So tsaka pampabango na rin. Kaya nilalagyan ko siya ng cilantro. Subukan niyo po at baka magustuhan niyo rin yung lasa pag may cilantro. Yan, so naluto na ng suka yung karne. Hugasan lang natin ng tubig. Konti, hugasan natin ng konti para matanggal pa yung lansa. I mean, sa akin lang po yun, pero pwede rin pong hindi nyo nahugasan. Pwede rin hugasan nyo. Pero sa akin po, hugasan ko para matanggal pa yung lansa.
Yan, so pwede na natin siyang timplahin. So ilagyan na natin yung sibuyas. Pagsasabay-sabayin na para ano, minsanan na. Kasi mabilisan lang naman to eh. Yan, tapos pigaan ng lemon. Depende na po sa inyo gaano kaasim ang gusto nyo. Pero dito nilagay ko lang isang lemon. Halo-halo. Ito lalagyan ko uli ng ano, suka. Sukang Iloko kasi gusto ko yung amoy ng sukang Iloko, mabango eh. Pero konti lang. Pampalasa ba? Tapos halo ulit. Yan, mukhang masarap na. Pero timplahan na natin. Pantry. Lalagyan pa natin yan ng paminta para mas lalong sumarap. Tsaka asin, syempre. That's another halo. Nangahawit na ako kaya dalawang panghalo na lang. Mas mabilis. Ayan po. Titikman na. Matabang daw. So, i-adjust na lang yung ano, panlasa. Siyempre, hindi mawawala ang sili para mas lalo pang sumarap. Masarap kasi yung maanghang eh. Yun yung finishing touch. Alright guys. Napakasimpleng gawin. Subukan nyo. Napakasarap. Kilawing baka.